Magandang gabi ulit sa inyo lahat. Nandito ulit tayo. Nagbabalik sa ating special update sa bagyong si Auring na lumakas na po siya. Naging isa na po siyang tropical storm. At ito po ay binigyan na rin ng international name na kung basahin natin regularly as kung basahin po natin kung basahin po natin ito ay Dujuan, but ito po ay mali. Based on the pronunciation, kasi Chinese name po ito, it's the Chinese name for azalea. So, yung punong kahoy na azalea. So, ang right pronunciation po nito is Tutian. Okay, ganun po ang pag-pronounce niyan. Hindi pwedeng pababa. So, pataas. Tutian. So, yan po ang right pronunciation ng bagyong ito. But we are going to stick to Auring. Mas madaling i-pronounce, although sa ibang bansa, dapat ganun ang pag-pronounce kung gagamitin natin yung international name. So, ito pong update na ito ay para na yung gabi ng Huwebes, February 18. Tagalog version po ito. Okay, kwentuhan na po tayo para ma-explain natin sa inyo kung anong mangyayari po dito sa bagyong ito na medyo nag-struggle po. Nahihirapan pong mag-develop. So, yung lakas niya pwede umabot ng 110 na hindi na po matutuloy dahil po medyo malakas po yung upper level winds. So, yung hangin po sa may ibabaw po ng bagyo. Nahihirapan po siya mag-develop. And ito po yung fast animation mula sa CIMSS, satellite server. So, kita po natin, ang kanyang sirkulasyon ay nandito pa rin po sa may between 131 to 133 east longitude, east of Mindanao, around 700 kilometers away. Medyo nahihirapan po siya mag-develop dahil po malakas po yung upper level winds galing sa southeast. Pinupush po yung ulap more to the northwest. And kasalukuyan ay napakabagal po. Almost stationary ang kanyang paggalaw patungong west to northwest. And ito po yung zoom in satellite animation. So kung makikita po natin na yon, itong area po ng kanyang sirkulasyon, itong southeastern quadrant ay medyo open. Kasi nandito yung kanyang center. So, nagkakaroon po ng tinatawag nating exposure. Okay? Exposed yung kanyang low-level circulation. Dahil po malakas yung hangin po galing sa southeast. Pag ganyan yung hangin yan, napupush yung mga kaulapan to the northwest of the circulation of Auring. So, hindi pa siya fully developed. But, pag nandito kayo, malakas din na ulan niya at hangin. Na sa kasalukuyan, nasa 65 kilometro po bawat oras malapit sa gitna. Okay? At posible pa rin po itong lumakas ng bahagya up to 95 kph base po sa forecast. Kung titingnan natin, by the way, bago natin puntahan yung tracking, meron na po tayong flow ng amihan. Ayan po. Affecting Bicol hanggang sa may Kabisayaan. Kaya magkakaroon po tayo ng mga pabugso-bugsong hangin. Although may mga ulan na rin paminsan-minsan ngayong gabi. Pero medyo dry pa rin po siya. At dito naman po sa may Mindanao, ito po yung trough. Kaka-affecto po yan. So ito po yung tracking. In-adjust po natin yung latest as of 5 p.m. na yung hapon. Kasi kahapon yung kanyang track ay banda dito. Pag ganito na yung track niya. Okay. But now, medyo bumababa po siya dahil po nag-shift po yung isang model, yung American model, bumababa po sa may Mindanao. Samantala, yung European model sa taas pa rin, dito pa rin po. So, medyo malaki pa rin po ang uncertainty. Ang pinaka-accurate print po sa mga forecast ay yung 48 hours, 24 to 48. Mas malapit po yan sa katotohanan. But kung mag-move na po tayo from day 3 hanggang day 5, that will become a big, let's see, okay, that will become a big question mark kung saan po talaga siya dadaan. Either dito po siya dadaan sa may taas niya or dito sa may baba. So, malalaman po natin yan kapag malapit na po itong weather system na tumawid ng Southern Philippines. So, kung masusunod po ang tracking, posibleng maglandfall po siya sa may southern part ng Caragas, sa may Surigao del Sur, malapit sa Bislig.
early morning po ng Sunday between 2 to 3 p.m. 2 to 3 a.m. Sorry. And then tatahak po siya ng Misamis northern part ng Agusan del Norte. And then lalabas po siya sa Misamis Oriental. So affected po ang Cagayan de Oro ng mga ulan simula sa Sabado ng hapon hanggang Linggo na po 'yan. And then alas 2 ng hapon ng Linggo, nandito na po siya sa malapit po sa southern coastline ng Bohol, dito sa may area po ng Siquijor. At tatawid po siya ng southern tip ng Cebu at southern Negros sa late afternoon hanggang early evening ng Linggo. Then, inaasahan po siyang hihina bago po siya mag-landfall. Pwedeng umabot po siya ng 95 kph. Then, pagtawid niya po ng Northern Mindanao ay hihina po siya sa tropical storm status na rin po from severe tropical storm. So, 75 kph lamang. Pagtawid niya ng Southern Negros, pagka maging tropical depression na lang po paglabas niya dito sa may Sulu Archipelago at dito sa may northern part ng Palawan. So, 2 p.m. ng Monday, nandito po siya. Ang forecast, tropical depression na lamang. Then, pahina ng pahina hanggang malusaw po siya dahil malakas pa rin po yung amihan. May cold air entrainment na pumapasok o yung lamig pumapasok sa kanyang sirkulasyon, nasisira po yan. Kasi ang bagyo po, ang energy source niyan, mainit na moisture mula sa dagat, yung singaw ng init. Okay? So, gaya na sinabi ko, magbabago pa po ang forecast. So, bukas, may panibago na naman tayong track. Okay, sana malusaw na po itong system na ito. Medyo nahihirapan po siya mag-develop. Dati ang forecast, ganitong oras sana, severe tropical storm, but it's still 65 kph. Ito po yung mga tracking ng lahat ng Asian agencies. Kasama po dyan Pag-asa. Medyo mahirap i-pinpoint kung nasaan sila dyan kasi nagkadikit-dikit po ang tracking nila. Tayo po sa Typhoon 2000 ay dito po ang tracking natin. Pina-follow natin yung latest model run. Okay. Dahil po medyo mas mababa yung American model. So we are taking into account also the American model. Hindi natin babaliwala yan. Kasi nag-guide po ang tracking natin yan. And ito naman po ang ating computer models. Ito yung sinasabi ko. Yan po ang American model. Napakababa. Okay? So, slightly malapit tayo sa ECMWF somewhere here. Medyo malapit tayo dyan. Okay? Kasi yung ECMWF is still magaling pagdating sa forecast. So, i-adjust natin yan kung talagang hindi matutuloy yung sa American model. Ito naman po yung multi-model diagnostic comparison. Focus lang tayo dito sa wind forecast. So, dito tayo na yon. So, for the next 3 days, February 19, 2021, pagtawid niya po ng Visayas ay ang kanyang hangin ay pwedeng umabot po ng 85 kph or 45 knots or 95 kph. Then, habang tumatawid ng Visayas, hina na po yan. February 22, 23, tropical depression na lamang po siya. And then, one factor dito, yung upper level winds o yung wind shear. Ito po na yon. For the next 3 days to 5 days, aakit po yung wind shear. So, it will take its toll sa bagyong ito. Hihina po ang bagyo. Hihirapan po siya mag-organize. Okay? Since na yun, panahon pa rin ng February. So, kung nasa off-season pa rin ang Pilipinas sa mga tropical cyclone, but nagkaroon, minsan talaga, mayroon talagang ganyan. May mga season na may nagpo-form ng bagyo. Okay? So far, for the past 100 years, mayroon lang pong isang malakas na bagyo na nag-form ng February. Ito po si Atang, 1970 yan. Dumaan po ng Catanduanes with winds of 220 kph. Almost a super typhoon. But retirado na po yung pangalan na yan dahil nag-cause po siya ng damage sa Eastern Bicol region. So, rare po yan, bihira po yan. Once in a lifetime. Ito po yung oceanic heat content, kung yun saan pag dumadaan po dito ang bagyo na medyo mainit, kaya itong yellow at orange ay ito grabe pong init yan. Talagang mag-boost po ang energy ng bagyo. Medyo mainit ng bagya,
At pagdating niya dito sa may Northern Mindanao at Visayas, it will turn blue. So, ibig sabihin, hihina po ang oceanic heat content, lalamig. So, yung kanyang lakas po ay posibleng humina. At ito naman po ang ating rainfall accumulation forecast for the next 3 to 5 days. So, beginning today, Thursday hanggang Sabado, we expect na tataas po ang rainfall count dito sa Eastern Visayas at Northern at Northeastern Mindanao dahil po sa paglapit itong bagyong ito. So, expect intense rainfall here, extreme rainfall to prevail on Saturday, beginning Saturday. Tapos, pagdating po ng Sunday hanggang Monday, kakalat po yan sa may area po ng Kabisayan, lalo na sa Cebu, Negros at Panay. Pag bumaba ang tracking, bababa din po ang buhos ng ulan na malala. Okay? So, malakas po yan, intense. So, pwede mag-cause po yan ng flash floods at landslides. So, mag-iingat lamang po. Bicol Region, Eastern Luzon, lalo na yung eastern sections, ay kakaroon po ng moderate to heavy rainfall on and off. Dulot po yan ng pag-ibayo po ng hanging amihan na magkakaroon din po ng mga ulan po dito sa atin. So, mag-iingat naman po sa mga low-lying areas at is also sa may flood-prone areas, yung mga slopes ng mountains at volcanoes, pwede magkaroon ng lahars, landslides, dahil po sa mga ulan. So far, iyan po ang ating latest. At bago tayo magpaalam, ito ang ating CraftSat. So, ito po si Auring. Walang pagbabago sa last CraftSat natin last night. Same pa rin. Diyan pa rin yung amihan. Yung tail end ng cold front or frontal system. Nandiyan po sa may taas ni Auring. May high pressure po dito. So, lumalaban po ang bagyo ito sa amihan. At medyo nahihirapan po siya mag-develop. So far, babantayin po natin ito. Bukas, babalik ulit tayo. Pakibigay sa inyo yung latest kung ano magiging possible new track itong bagyong ito. Kaya sinabi ko, it will be a rainmaker. Magbibigay po ito ng grabing ulan sa Northern Visayas, sa Northern Mindanao, at the whole of the Visayas. So, please take all the precautions. Mga kababayan natin sa Bacolod, Iloilo, at sa ibang areas din po sa Cebu. Okay, Leyte, Tacloban, so Cagayan de Oro, Surigao, sa may Caraga region. So mag-ingat po dahil po may mga ulan po tayong makakanasan pagdaan po itong bagyong ito. Sana lumakas palalo ang hanging amihan para yung cool dry air pumasok sa kanyang sirkulasyon, masisira po ang kanyang development at baka matunaw. So, yan ang pinipray natin. Okay, so, yan po ang ating update. Babalik ulit tayo bukas para ibigay sa inyo latest sa bagyong ito. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa ating YouTube channel. And don't forget to subscribe to our channel para updated po tayo sa latest sa bagyo. Maraming salamat po at magandang gabi ulit sa inyo lahat.